911, ano ang iyong emergency? Sa tingin ko ay nakidnap ako. Ano? Pakiulit? Mayroong kumuha sa akin kagabi. Alam mo ba kung nasan ka, sir? Nasa aking apartment. Ha? Nakatakas ka na? Hindi, binalik na nila ako dito. Nila? Yung mga siraulong kumuha sa akin. Parang hawa mo na magpadala ka ng mga pulis dito bago pa sila bumalik ulit. Ano ang iyong address, sir? Papunta na ang mga pulis, sir. Salamat naman. Walang anuman, sir. Ngayon, kailangan kong sabihin mo sa akin kung ano pa ang nangyari. Kinidnap ako kagabi at nasabi ko na yan. Kailangan ko ng iba pang detalye, sir. Saan ba ako magsisimula? Pumasok sila sa bintana ng aking kwarto. Sa bintana? Oo, sinira nila ang aking bintana gamit ng bato. Nakita ko yung bato sa aking carpet pagbalik ko. Ilan sa mga taong ito ang nandyan? 4. Pwede mo bang sabihin sa akin kung ano ang kanilang mga itsura? Lahat sila malaki at nakasuot ng itim na jacket at mayroong neon na ski masks. Ang tatlo sa kanila ay mayroong dalang parang rifle na gamit sa pangangaso. Pero ang pinakamalaki sa kanila, yung kanilang leader ay mayroong dalang gulok. Tapos, Siya lang ang nagsasalita. Tahimik lang ang kanyang mga kasama. Weirdo ang tono ng kanyang pananalita. Para siyang isang German sa tingin ko. Pero parang iba dahil sinusubukan niyang ibahin ang kanyang boses. Pagkatapos sila makapasok sa aking bahay, nakita nila ako na nakatago sa loob ng aking cabinet na may katabing lampada na kinuha ko para gawing sandata. Sinabi nila sa akin na hindi nila gusto ng gulo pero kailangan kong sumama sa kanila. Siyempre, ayaw ko at gusto ko silang paalisin at gusto kong tumawag ng mga pulis. tapos, Tumango lang ako sa leader nila at nilapitan ako ng isa sa kanyang mga kasama at naglabas ito ng isang panturok galing sa kanyang jacket. Hinawakan nila ako at ininjeksyonan. Sinubukan kong manlaban pero nakainom kasi ako nun. At gulat na gulat ako sa mga pangyayari. Iniisip ko na panaginip lamang yun at kailangan ko lang bumalik sa aking pagtulog. sir, maaari mo bang sabihin sa akin kung anong nangyari pagkatapos mong maineksyonan? Masakit pero saglit lang naman. Parang sinisilaban ang aking katawan. Nananakit ang aking mga kalamnan. Pero nanlalamig din ako. Pakiramdam ko naging yelo ang aking dugo. Tapos nawalan ako ng malay. At kinuha ka nila mula sa iyong bahay habang wala kang malay? Oo, hindi ko masasabi kung gaano katagal na wala ng malay pero pagkagising ko, nakahiga na ako sa isang lumang upuan sa isang basement ng bahay sa tingin ko. Medyo madilim pero may nakita kong parang bilyar at maliit na ref. Ang mas nakapukaw ng aking atensyon ay ang mabahong amoy. Parang amoy na sobrang hinog na prutas. Parang isang melon. Parang isang mabahong pabango na gamit ng aking French teacher noong high school. Grabe, isa siyang baliw. Ay, pagpasensyahan mo na ako. Kamusta ang iyong pisikal na kalagayan, sir? Nakatali ang mga kamay at binti ko gamit ang sa tingin ko ay medical tape. Pero kung hindi man yun, basta hindi ako makagalaw. Pakiramdam ko ay pagod na pagod ako noon. Nung sinubukan kong maupo, bigla akong nakaramdam ng hilo at muntik na akong mawalan ulit ng malay. Aha. Sinubukan kong sumigaw pero hindi ako makasigaw. Tuyong-tuyo ang aking lalamunan. Mayroon akong nalalasahan sa aking bibig na para bang nagsuka ako. Tapos, Naupo lang ako sandali doon at naghintay kung anong susunod na mangyayari. Dapat ako ay natatakot noon pero dahil sa sobrang pagkabigla ko, wala akong maramdaman. Pero alam ko na nasa panganib ako at kailangang maging handa ako sa mga susunod na mangyayari. tapos, Ilang sandali pa ay nakarinig ako ng mga yabag ng paa na galing sa itaas. Malalakas na yabag na para bang sinasadya niyang habang nakasuot ang mabigat na bota. Pagkatapos ay nakarinig ako ng nagtatalong dalawang lalaki. Ang isa rito ay ang kanilang leader. Parang galit na galit sila pero hindi ko sila masyadong maintindihan. ano ang narinig mo? Putang ina, wala kang kwenta, istupido, bayad. Yun lang ba? Oo, Ano ang sumunod na nangyari? nagtalo sila ng halos 15 minuto. Tapos pumasok ang kanilang leader para kunin ako. Gamit pa rin ang jacket at mask. Sininyasan niya ako na tumahimik at tinanggal ang tape. Tapos ay nilagyan niya ako ng bandana pantakip sa aking mga mata at pinakyat ng hagdanan na parang isang palaka. Pumasok kami sa isang pintuan at naramdaman ko ang malamig na hangin kaya alam ko na nasa labas na kami. Okay. Sabi ng lalaki, nagkamali kami. Tapos ay dinala niya ako sa isang sasakyan at nagmaneho ng ilang minuto. Nung tumigil na kami,
Tinanggal niya ang takip ng aking mga mata at nakita kong nakabalik na ako sa aming lugar. Pinakawalan ka niya? Oo, sinabihan niya ako na pumasok sa loob at huwag tatawag ng pulis dahil wala silang mahahanap. Pero paano namang hindi ako tatawag ng pulis? Tama lang ang ginawa mo, sir. Salamat sa Diyos. Nandito na ang mga pulis. Sila na ang bahala, sir. Habang nakakabahala na ang mismong tawag, ang mga sumunod na nangyari ay mas nakakatakot. Dinala sa ospital ang lalaking tumawag. Wala siyang senyales ng kahit na anong sugat at wala rin siyang binanggit na kahit na anong masakit sa kanyang katawan. Ngunit naging maingat pa rin sila dahil na-injeksyonan siya ng hindi malamang substansya. Sa pagkakalam ko, nakaligtas naman ng lalaking yon. At nagsagawa ng malawakang investigasyon ng mga pulis. Nakakita ng DNA sa pinangyarihan ng krimen pero hindi ito tumugma sa kahit na sinong nasa national database. Subalit, mayroong ilang kakaibang mga impormasyon na nakalap. Mayroon na palang ilang mga parehong insidente na nangyari sa lugar na yon sa loob ng ilang taon. Mga sapilitang pagpasok sa loob ng bahay, pananakit, trespassing at pare-pareho ang sinabi ng mga biktima na nakasuot ng mga ito ng neon na ski mask at kulay itim na jacket. Ang lalaking tumawag ay ang tanging kaso ng kidnapping at sa aking teorya ay mayroon talaga silang target at nagkamali lamang sila noong nakuha siya. Hindi na natin alam kung ano talaga ang gusto nilang gawin sa mga dinukot nila. Mukhang mayroong kahina-hinalang nangyayari sa kanilang lugar at ang katunayan na nakakaligtas sila sa mga yun ay mas nakakatakot. Sino nga ba ang mga lalaking yun at ano nga ba ang kanilang gusto? Sigurado ako na ito rin ang mga katanungan ng aking lola. Ito na ang wakas ng mga kwento ng aking lola. Alam kong medyo natagalan bago na-post ang lahat ng mga ito, ngunit gusto kong magpasalamat sa inyong lahat para sa inyong pagpapasensya. Paalam. PS. Mag-ingat kayong lahat.